Ay. Mga kabisaya. Mga yung wato ni nagamatan ako. Ganyan. Libang ka mo kabisaya eh. Libang sa ko, libang sa ko. Love is the art of the soul. It's beyond our control. I'm bleeding all these colors for you. Dripping like paint on the walls. So, manaray ko hugas mga kabisaya. Isa ko ni mga kabisaya. Ito mga kabisaya. So, okay na mga bisaya, no? Manako hugas. Kuhan sa lamisa. So, naparay, natawag pa man niya kung mga bisaya. Actually mo. Mangimpi pa ko sa sala. Pero napaman akong manghon na tawag. Tawag mo na dire. So, dasan dyan ko buwataw ng mga bisaya, no? Mga din mo balay yung mga bisaya. Dili kayo may nga sa kubalay, bat. Kung dito ang pamilya ba, may payon. So, dukap dyan kayo, no? Bago dyan mata, no? Mga din yung kwarto. Bisaya. Alaguga ba sa gubot kayo, no? Yan kayo mga kuan. Nakamdyo kayo nga ibayunon nga mga bulingon. Samot na bulingon mga bisaya. Dagan kayo. Doon mga kabisaya. Kwarto sa mama mga kabisaya. Blaikol ko mga bisaya nga. Di may nga yung nga dato dyan. Kuya mga bisaya. Ang kuya. Chill sa ta mga kabisaya, no? Actually, limpyo po ko diri sa sala. Ano pa may natog ang manghod. So, niya ilang pawais ako. Mar! Mangon na Mar, kao na. Uwi kayo mga ta. Tawag ka Mar, oh! Uy! Hello! Mar, yan yung nawag. Nawag ba? Yan nawag ka. Tawag ka. Mama na ilad. Uwaw ko na, uwaw. You got my heart and you had it the first day we met. One look at you and I knew this as good as it gets, yeah. I look in your eyes and I'm watching the sunset. I need this forever, baby, I need this forever, cause I... So, maorot naman kibisaya, no? Kainan, namilo ko sa paguman akong mata. Ikaduha kay nahugas ko plato. Ikatulo, kay itong limpyo ko sa lamisa. O ikaupat, naglimpyo ko sa sala. So, salamat sa pagtanaw mga kabisaya, no? Huwag ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-pislit sa notification bell para makita mo sa lain nga video na ako nga maabot. So, thank you mga kabisaya and have a good day. Yeah.